Ang sarap, ang sarap. Ito na yung ginataang paa ng baboy. Yan, kain tayo. Yan, titikim tayo. Oh my God, ang sarap. Hello guys, welcome back po sa Simple Luto na Inlik Channel. So ngayon guys, may bago po tayong recipe. Sana po magustuhan nyo yung bago natin na video at saka yung ano natin recipe. Okay guys, ito yung recipe natin ngayon, yung ginataan na paa ng baboy. Yan. Okay? So, front leg na party ng baboy. So, ito yung gagataan na natin ngayon. So, ito yung mga ingredients guys. Of course, meron tayong 1 kilo na front leg o yung ano ng paa ng baboy sa bandang baba. Okay? At saka meron tayong gata. Kung napansin nyo, may dalawa tayong gata kasi yung unang gata, yung katang gata talaga, yung first na piga, yung unang piga, 2 baso yan. At saka yung pangalawang piga, ito yung 1 baso at kalahati lang. Yung pampalambot natin mamaya sa ano, sa paa ng baboy. And of course, meron tayong garlic, yung onion natin, at saka yung ginger, yung luya. And of course, mayroon tayong bell pepper, 1 piraso, at saka yung siling labuyo. At saka mayroon tayong durog na paminta, paminta powder, pang paano natin mamaya para masarap yung amoy. Okay? Saka mayroon tayong asin. Yung asin, mga 1 kutsara at kalahati. Adjust lang tayo mamaya. Titikman natin, baka sobrang alat. At saka meron tayong Bikini Man. Yung seasoning. Yan. May magic. At saka meron tayong konting soy sauce. At saka meron tayong asukal. So napansin nyo bakit may asukal. Yung asukal, teknik ko yan. Pampawala ng langsa doon sa karne natin. Okay? At saka pwede din dadamihan nyo para ano naman, may medyo tamis-tamis. At saka mayroon tayong pitsay. Yan, masarap yan, halo-halo. So, yan lang yung mga ingredients natin guys. Simple lang. Sana magustuhan nyo yung recipe natin na ginataang paa ng baboy. Okay, so guys, susunod na natin yung kung paano pagluto nito. Okay? Stay tuned lang po. Thank you guys. Nagpainit tayo ng konting mantika. Yan. Piprito natin yung, gigisa natin yung ano natin yung baboy para lalabas yung katas. So una natin yung garlic natin. Okay, okay. Yung onion, sabay na natin tong ginger, luya. Lang. Okay. Iano natin na bumango. And of course, susunod na natin yung lower part o yung front leg, baba na paa ng baboy. Okay? Press na press, lumabas pa yung dugo. Yan. Saka guys, susunod natin yung ito yung pampawala ng langsa ko. Ito yung style ko, yung asukal. 1 kutsara ng asukal yan. Pwede din wala. Iba yung style nyo, pwede din wala. Okay? Yung soy sauce. Yan. Okay. Okay. Lagay tayo ng You Can Do Magic. Yan. Yan.
mamaya na tayo lalagay ng asin kasi hindi lalambot yung ano natin yung karne pag maaga tayong lalagay ng asin. Saka lalagay tayo ng paminta powder. Okay, dalawa to, yung isa mamaya sa gata na. Ganyan lang, tatakpan natin to. Hayaan natin to na lalabas yung katas niya, saka tayo maglalagay ng pangalawang piga na gata. Okay, so ano guys, katamtaman lang yung apoy para hindi masunog. Tatakpan muna natin guys mga 3 minuto, tapos lalagay natin yung pangalawang gata. So ito guys, titingnan natin kung ano nang nangyari. Pinalagpas ko ng 5 minutes para lalabas talaga yung katas niya, mawala yung langsa. Okay, so ito na, lumabas na yung ano niya, yung katas. Lalagay na natin yung yung pangalawang piga na gata para pampalambot nito. Okay, ito lalagay natin to manuno talaga yung sarap niya. Ito yung magpapalambot. Saka na yung saka na yung unang gata, yung gatang gata. Okay, so tamtaman lang yung apoy para talagang mga around 15 minutes para sure talaga na lalambot. Katamtaman lang yung apoy. Mamaya na tayo maglagay ng asin. Okay, tatakpan natin ulit. So ito na guys, titingnan natin kung ano na resulta. Sabi ko kanina mga 15 minutes, pero pinalagpas ko ng mga 20 para lalambot talaga yung yung karne natin. Okay, titingnan natin. Yan na, lumabas na nga yung niya. So ngayon, yan, malambot na yung yung paa ng baboy. Lalagay na natin yung gata. Okay, yung katang gata talaga. Ito na, yan, lalagay natin. Yan, okay. Lalagay tayo ng asin. Huwag lang masyadong marami, baka masyadong maalat. Itikim lang tayo mamaya. Lalagay tayo ng konti. Yan. Kaya natin na kumulo, lalagay natin yung pichay. So, una natin, lalagay na natin tong bell pepper para mabango. Yan. At saka ito, ano natin, dadagdag tayo. Kukuluin na natin, lalagay natin yung pichay at saka yung siling labuyo. Yan. Okay, saglit lang, malapit na matapos. Tatakpan muna natin guys. So ito na guys, kumukulo na yung natin, yung gata. Lalagay na natin itong pichay. Yan. Titikin tayo. Oh, natapon, huwag na lang. Ito na, tatakpan natin ng saglit. Yun na yun. Okay, okay. Of course, ito lalagay natin. Takip tayo na mga 1 minuto lang. Ito na guys, luto na yung natin, yung ginataang paa ng baboy. O, saglit lang, titikin tayo. Titikin tayo. Okay. Ito na, tapos na. Ito lalagay natin sa sa bowl. Okay? I hope na enjoy na yung ito na guys. Tapos na yung natin, ginataan na paa ng baboy. So sana po nagustuhan niyo yung vlog natin.
At sana po patuloy po kayong susupport po sa Simpleng Luto Network channel at lalo na po sa mga bago po. Sana po subscribe po kayo at don't forget to press the notification bell po. So titikim muna tayo. Ayan. Sarap. Thank you po. Thank you. God bless po. God bless.